ba talaga ako sa'yo? Jowa? Hindi ko nga maramdaman na jowa mo ako eh. Kasi ang tanaw mo sa akin, parang mag-amigo lang tayo. Nasa tuwing magkuyog tayong dalawa, parang nagduwa-duwa ka na magunit sa aking kamot. Gusto kong hawiran yung kamot mo pero parang nagduwa-duwa ka. At hindi mo nga kaya akong halukan eh. Kapag halok ako sa'yo, tatanaw ka pa sa kilid-kilid kung may tao bang nagtanaw sa ating dalawa. Alam mo kung anong tanaw ko sa'yo? Napugos ka lang. Wala ka lang ibang choice, kaya ako yung... Wala ka lang ibang choice. Kaya ako yung choice mo. Bakit ba kasi ako nagpakatanga sa iyo, oy? Auhipan di ay. Alam ko naman to eh, na si Iloy lang yung gusto mo. Alam mo, na si Iloy, oy. Kaya ba naisip mo gayahin yung mga moves ni Eloy? Oo! Sinusubay ko si Iloy. Kasi alam ko yan yung mga tipo mas lalaki. Na baka sakaling pag binubuhat ko yun, mag-level up yung relasyon natin. Alam ko naman na dako yung gusto mo kay Iloy, oy. Yan yung gusto mo sa mga lalaki. At saka, nahunahulaan ko rin ba nga, baka hindi sila nagkagustuhan ni Ali. Pag hindi sila nagkagustuhan dalawa, wala naman akong laban doon, di ba? Wow, Red! So, tingin mo pa nakipbutas lang kita? Oo! Kasi yung tanong mo sa akin, para mag-amigo lang tayo eh. Parang hindi tayo magjowa. Bakit mo ba ako ikakaulaw? Porque ganito lang yung naong ko? Porque wala ako'y kwarta? Yung ba yun? Paita. Alam mo, nagtinarong ako sa'yo. Tanong binubuhat ko para na ma-prove na kunin mo nga nagtinarong ako sa'yo. Paita ka, tapos ikaw para ka lang... Eh baka nga tama lang na hindi dapat mag-level up tong relasyon natin. Total, ganyan na makababaw yung tingin mo sa akin eh. Ako, naliguro lang naman ako dire eh. Kasi alam mo, nagtinarong ako sa'yo. At saka gugmaan ako maayos sa'yo. Gusto ko lang ma-prove mo din na wala anak ko niyo. Eh ako, hindi lalim yung binubuhat ko dire, oy. Nagpakaulaw ako. Naghambog na ako sa mga barkada ko, sa mga ginikanan ko na ikaw na akong minyuan. Pinaila-ila pa kita sa mga ginikanan ko dire. Ikaw, hindi mo nga ako pinaila-ila. Gusto ko sana makipag-inusapay sa pamilya mo, sa mama at papa mo para may bawaan nila para mapaila-ila ako ng sayo mo para madawat nila ako pagdating ng adlaw. Tapos, ikaw, hindi mo nga ako patubang sa kanila eh. Sige eh. Basta nagtinaraw ko sa'yo, sana hindi ka magmahay sa kinatapusan ha. Alam mo, gabaan na ba yung mga taong nagbinuang? Ikaw, baka pagdating ng kuana gusto mo nang mahigugma, binuangan ka na naman ng mga lalaki. Ikaw, basta ako nagtinaraw ko sa'yo. Sige eh. Apoy nag-explain.